Isa tropa natin. Tropa natin. Boss, shoutout daw kay Mark Jason Peralta, boss. Pare, mabuhay ka, Mark Jason, ha? Mabuhay ka, kapatid. Dito na ngayon, dumayo pa dito sa Pangasinan kasama ngayon mga tropa. Nandito Mike, sa aking kanan kayaw, kailangan ng palakpakan. Mabuhay sa lahat ng nanandirito. Dumayo pa kami, nanggaling pa ako ng Pulido, Cavite. Ngayon nandito sa Pangasinan upang mag-rap ng mabilisan, malupitan. Hey, kasama si Vanessa na talaga namang mabisa at malasa. Hey, kaya lahat nandito napapatingin sa amin ng solido. Pagkat nandito sa aking kanan, wala ba diyang palakpakan sa kaliwat sa kanan? Mas malupit pa to sa mga linya ni Aristotel. Yeah, from 187 Mobstars, nandito sa akin, Banat Mike. Alright, don't panic. Nandito tayo sa may dynamic. Pero sandali lang muna, walang matarik. Kasi nandito lang naman natira mala martilyo. Ang boss ko nandirito, si Ortilio. Yeah. Nandirito na ang buko salad sa lalamunan ng mga vapors sa sayad. Talagang masarap ang aming mga line. Lalo pag binabanatan pa ng mga rhyme na ganito kalupit. Galing pa ng Maynila, kapag ito'y humiwa, handira na sa liwa. Teka muna, nandirito sa Pangasinan. Ito na naman at aming binagsakan ng mga juice. Teka muna, wag kang mag-produce. Kasi hindi pa rin kami nagre-reduce. Teka muna, lalo kaming tumataba. Sandali lang muna, pero panahon lumalala. Kasi nga pandemya, ito na'y pandemic. Pero dumayo pa kami dito sa Dynamic. Sarap ng tulog. Yo, what up? May call sa 187 Mobs, the Spartans and Rhyme, syempre. At meron kasama akong sexy baba. And of course guys, my name is Vanessa, yes! And of course, available na po ang aking Vanessa Premium B2. And of course, by Mike Casa. Kaya mga boss, kompleto ang ating mga flavors. Meron tayong ubi leche flan, buko salad, strawberry cheesecake, yakult. At meron tayong bagong flavors from creme brulee and mango graham para po yan sa may Cosa e-liquid. At binagsak pa namin dito yan sa Dynamic Vapors Vape Shop. Dito yan sa Bani, Pangasinan. Siyempre, may iba yung boss namin, boss Jose Ortilio. Yan. Yan ang mga tropa natin sa Bani, mga tol. Sugod na tayo dito, the Dynamic Vapors.